So guys, kumusta? Bali lunch break ngayon. Pero napag-decidean ko na ibigay yung pagkain ko dito sa sa lalaki na nandito. Mukhang hindi pa siya kumakain eh. Nakita ko lang din siya kanina, bali bumalik lang ako dito eh. Ayun siya guys, nandun sa dulo. Ayun, mukhang nagduduso pa lang siya. Ayun siya guys. Try nating lapitan mga guys. Tawagan ko lang guys kung maririnig mo niya ako, kasi mukhang bawal pumarking dito eh. Teka lang, hindi pa nakakatumitingin si kuya eh. Eto, subukan kong penyasan si kuya, pero hindi siya tumitingin eh. Try ko na lang lapitan mga guys. Gusto mong pagkain? Gusto mong pagkain kaya? Ayun na lang. Nakakain na ako kanina. Sige. Tansya muna ha. So yun guys, naibigay natin kay kuya yung pagkain. Sana magustuhan niya. Sige. See you next vlog mga guys.